Good day, students, and welcome sa webinar brought to you by Asian Institute of Computer Studies Guidance Department, and I am Ma'am Arlene Malla, the Guidance Counselor of AICS Batangas. So sa araw pong ito, meron po ako makakasama ang atin pong Guidance Counselor from AICS Lipa, si Miss Meyeth Mendoza. So we are your mental health advocate. Our topic for today is about understanding mental health, its concept, and health benefits. Our objectives: number 1, to cultivate awareness and understanding about mental health, to identify signs of failing mental health and causes of mental illnesses, to utilize practices that will promote good mental health. Question number 1. Do you consider yourself as physically healthy? Ito po, madali lang po nating sagutin. Kung tayo po ngayon ay mga walang sakit, kung kayo po ay walang sakit, walang mga nararamdaman sa inyong mga katawan, wala kayo sa ospital, pwede yung masabi na you are physically healthy. Pero aminin po natin, ito pong mga nakikita natin na sa screen, yung COVID-19, na hanggang ngayon nandito pa rin sa atin, yung mga stress natin sa paligid, from the family, from the work, sa atin pong mga pag-aaral, okay, nandyan. As well as yung mga narinig natin about the government, yung corruption, napapanood, nababalitaan natin yan. At ngayon, nagpaparamdam na ang paparating na halalan. Kaya naman, marami ang nakikita natin sa Facebook na vote nyo yung ganito, vote nyo siya, vote nyo itong candidate na ito. Pero sana, kahit naman po magkakaiba yung ating mga gustong iboto, irespeto pa rin natin ang mga preferences ng bawat isa. Yan po ay ating karapatan, yan po ay dapat nating gamitin. At sana, sa mga students naman na pwede nang bumoto, sana nakaregister na po kayo para magamit niyo po ang inyong right to vote. Next question. Do you consider yourself as mentally healthy? After nating makita yung mga bagay na nakakapagpabagabag sa atin sa bawat araw, nakakapag-worry sa atin, pwede niyo bang masabi na kayo ay mentally healthy? Masasabi niyo na ba ang inyong sarili ay may good mental health? So sana po at the end of this seminar, meron na po kayo magiging sagot sa tanong na ito. Okay? So let's define first the phrase mental health. Mental health as a state of well-being in which every individual realizes his or her own potential, can cope with the normal stresses of life, can work productively and fruitfully, and is able to make a contribution to his or her community. This definition is according to the World Health Organization. So makita po natin, tayo po ay may good mental health kung alam po natin ang ating mga kakayanan. Kaya po natin i-handle ang mga stresses in life natin. Nakakapagtrabaho po tayo ng maayos at kaya po nating makakontribute sa ating community. Mabigat siya pero napakaganda pong definition. Pero alam nyo ba na meron na rin tayong Mental Health Act dito sa Pilipinas? Okay? It is the Philippine Mental Health Law or Republic Act 11036, otherwise called as Mental Health Act, and it was signed on June 20, 2018 by our President Duterte. An act establishing a national mental health policy for the purpose of enhancing the delivery of integrated mental health services, promoting and protecting the rights of persons utilizing psychiatric, neurologic, and psychosocial health services, appropriating funds therefore and for other purposes. Ano po ba yung objectives ng act po na ito? And these are as follows. Number 1, strengthen effective leadership and governance for mental health by, among others, formulating, developing, and implementing national policies, strategies,
programs and regulations relating to mental health. So ito po yung pagpapalakas ng leadership and governance para po sa pagpapatupad ng mental health programs. Next is develop and establish a comprehensive, integrated, effective, and efficient national mental health care system responsive to the psychiatric, neurologic, and psychosocial needs of the Filipino people. So, kailangan po talaga ng napakagandang programa para sa mental health na sasagot sa mga pangangailangan ng mga Pilipinong mangangailangan or nangangailangan po nito. Third is protect the rights and freedoms of persons with psychiatric, neurologic, and psychosocial health needs. Okay? Kailangan pong yung proteksyonan po ang karapatan, ang kalayaan po ng mga taong ito na nagkakaroon po ng mga mental health disorder. Na sila din po ay maproteksyonan ng batas po na ito. Strengthen information systems, evidence, and research for mental health. Yan, magkaroon po ng mga pagpapalagana po ng information about mental health at mga karagdagan pa pong research na makakatulong. Integrate mental health care in the basic health services. So dati po wala po talagang mental health care program. So ngayon po, sa batas po na ito, dapat po kasama na siya sa mga basic health services. Next is integrate strategies promoting mental health in educational institutions, the workplace, and in communities. So magkakaroon po ng pagpopromote ng mga mental health programs mula po sa paaralan, sa ating mga trabaho, at sa ating mga communities. So these are the essential points of the Mental Health Act. Number 1, access in mental health services. So mental health services in barangay level. Ito po yung kinakailangan unang magkaroon eh. Dapat daw po ay meron na agad sa level ng barangay na nakakapagsabi, makakapag-determine na meron pong tao doon na nangangailangan ng mental healthcare services. Pangalawa, the government will allot funds for mental health services. So, bawat taon po, kasama na po sa batas na ito, kasama na po na mag-aalat ang gobyerno ng pondo para paglaanan po ang mga mental healthcare services sa bawat mga lugar, simula po sa mga barangay level. PhilHealth coverage for those persons diagnosed with mental health disorder. So, ang alam lang po natin, yung mga nagkakaroon po ng mga PhilHealth coverage, yung mga may trabaho, yung po mga senior citizen, yan po. Ngayon po, dahil sa batas po na ito, yung pong mga madadiagnosed na merong mental health disorder ay magiging cover na rin po ng benepisyo ng PhilHealth. Okay, so kung sila po ay mau-ospital, sila po ay magkakaroon na ng benefits na manggagaling sa PhilHealth. Second is protection from discrimination. So, unahin na po natin dito, yung nalalaman po natin kapag po may nagpapatingin sa psychiatrist, psychologist, iba na po ang nagiging pananaw natin kapag nalaman natin, kakilala natin ay nagpapatingin doon. Ang connotation po lagi natin ay may problema sa pag-iisip. Pero hindi naman po yun ganon at hindi po naman lahat na nagpapatingin sa mga ganong experts po ay yun agad po ang concern. Okay? Marami pong concerns at issues na maaari pong i-raise doon na hindi naman po nangangulugan na ikaw agad ay nababaliw o nawawala na po sa katinuan or meron na po agad sakit sa pag-iisip. So, kasama po sa batas na ito, yan yung i-protect po yung right to study or work even if he or she has been diagnosed with mental health disorder. So, kaalinsabay po ng at least pagbabago ng ating pananaw doon sa mga nagpapatingin sa mga psychologists and iba pong experts na related sa mental health. Ito rin po ay protection para sa mga gustong mag-aral, gusto pong magtrabaho, pero hindi matanggap sa trabaho, hindi matanggap sa school because nalaman po na sila ay previously meron ganito silang mental health disorder o kaya meron sila ngayong pinagdadaanan na ganitong disorder. Atin po lamang ipaalala na ang mental health disorder po ay nagagamot at hindi po ito forever. Okay? So, kaya kailangan sa batas po na ito, bibigyan din po sila ng pantay na pagkakataon na sila po ay makapagtrabaho at makapag-aral sa kabila po ng pagkakaroon nila ng mental health disorder. Next is information campaign and dissemination on mental health. Okay? So, mula nga po sa community base, sa barangay, magkakaroon na po ng pagpapalaganap ng information about sa mental health and then yung sa schools, sa tulong ng DepEd,
And yung workplace po are encouraged to have mental health programs or integrate activities to promote good mental health. Katulad po na ating ginagawa ngayon, ito ay bahagi na rin po ng pagpapalaganap ng information about mental health. Okay? Next is intensify helpline for those who need mental health service. So ito po ay atin naman po naririnig, nakikita sa social media, yung po mga helpline na may mga contact numbers po doon na inilalabas kung saan, kung ang isang tao po may pinagdadaanan at gusto mo niyang may makausap siya, maaari po siyang tumawag doon para po may makinig sa kanya, mag-address po ng kanyang concern at iparamdam po na merong pwedeng umalalay po sa kanya. Next is assist in addressing problems on drugs in our country. So alam naman natin kung gaano po kabigat ang problema ng ating bansa pagdating sa drugs. Po, ilang administrasyon na pero hindi pa rin po naman totally na-eradicate yung problemang ito. Pero sabi nga po, law enforcement may not be enough to solve the problems in drugs. Maaring meron na po tayong batas para po sa mga pagsolusyon sa drug problem. Pero kahanay po nito at dapat daw po meron din yung importance ng public health perspective. So, doon po ba tungkol sa mga nagkakaroon ng addiction or related sa drugs na mga issues, paano po ang rehabilitation sa kanila? Paano po sila na-assist? Bukod po sa batas. So, ito naman po gagamitin po ang tungkol sa public health perspective. So, why is good mental health and well-being necessary? Bakit nga ba po ito mahalaga? So, unang-una po, you are able to do tasks and perform an activity or job at the optimum level of efficiency. If you're okay, you can easily do your assignments, projects, module, or any task that you need to accomplish. Tama naman po, hindi ba? Kapag po okay po yung ating pag-iisip, nakakagawa po tayo ng mga task natin ng napakaganda, nagagawa po natin minsan ng mabilis, pero maganda pa rin yung output natin. Tapos, you get to present a good work output and it leaves you a feeling of satisfaction. Alam nyo sa sarili nyo na kapag nakagawa kayo ng isang magandang bagay, napakasarap ng inyong pakiramdam. Kasi nung ginagawa nyo po yung bagay na iyon, yung project na iyon, or yung assignment na iyon, wala ka ibang iniisip, nakafocus ka sa task mo, nakafocus ka sa ginagawa mo. Kaya naman ang ganda ng resulta, ang ganda ng project, ang ganda ng output. At higit sa lahat, nag-iwan sa iyo ng napakasarap na feeling na you're really satisfied, na gustong-gusto mo siyang ipasa sa iyong teacher kasi naman, confident kang napakaganda ng iyong project. Yan. Next, good mental health strengthens your ability to relate with others well, resulting in healthy relationships. Tunay rin po ito. Kapag in good mental health po tayo, ano po, maganda rin po yung pakikitungo natin hindi lang po sa ating sarili, lalong-lalo na po sa ibang tao. Okay? Kung ano po yung ating pakiramdam na ipoproject po natin yan sa iba. It enables you to focus and make better choices or decisions because you are clear with what you want. Nakakagawa po kayo ng magandang desisyon, tanggap niyo po ang consequence because alam niyo po kung ano ang gusto niyong gawin, ano po ang gusto niyong mangyari. Because clear po ang inyong isip nung ginagawa niyo po ang desisyon. Next, you can deal with ups and downs of life. Yan, tanggap niyo po yung inyong situation. Whether it's a good thing or a bad thing, kaya niyo pong i-accept. Hindi po kayo basta napapadown dahil may hindi magandang nangyari sa isang araw. Alam niyo na you can make up for it, pwede kayong bumawi. Next, good mental health positively affects your physical health. Ito rin po, alam na alam po natin yan, di ba? Kapag minsan marami tayong iniisip, nararamdaman natin minsan, wala tayong ganang kumain, hindi tayo makatulog. Bear in mind that body and mind are connected. Kaya nga po, highly stressed people are more susceptible to sickness. Di ba? Kapag minsan sobrang stress po tayo, hindi na po tayo nakakain ng ayos, so nagkakaroon na po tayo ng ulcer, yan. Nakaka-develop po tayo ng mga iba't ibang sakit sa sobrang stress. At alam naman natin, lalo na ngayong pandemic, ano po, nagkaroon po talaga ng lalong napakalaking factor or impact yun at kaya yung mga stress level ng mga tao, stress level po natin ay talaga namang tumaas. Pero importante po na kailangan nating may good mental health para po yung ating katawan, ano po, hindi po masyadong
stress at hindi po apektuhan negatively. Okay? So remember, kung ano yung ating naiisip, nararamdaman ng ating katawan. So for the second part, let's hear it from Ma'am Meyeth Mendoza. Ma'am Meyeth, it's your turn now. Happy day, everyone. Again, I am Ms. Meyeth Mendoza, the Guidance Counselor of AICS Lipa branch. So earlier, Ma'am Arlene already discussed the importance of mental health, the definition of mental health, and also the mental health laws in the Philippines. So for this time, I will be discussing another three subtopics which is connected to what she discussed earlier. Here are my topics. First, we have the causes of mental illnesses. Second one, the signs of failing mental health. And lastly, ways to promote good mental health. But before I formally start, let's just have a recap of what Ma'am Arlene said. We all know mental health is a very huge part of what we as a person. It is about our overall well-being. So if ever there is a problem within our mental health, lahat po ay apektado. Our responsibilities as a person, our obligations, and the way we interact with other people talaga pong maaapektuhan. Kaya it is very important to know and be aware of ourselves, kung saan po ba nanggagaling, ano po yung root causes ng mga nararamdaman po natin in order for us to know na paano ba siya may iwasan or paano po siya tuluyang malalagpasan. To start off, let's discuss about the causes of mental illnesses. Ano nga po ba yung iba't ibang dahilan, rason, or triggering factor why a person is suffering or having a mental illnesses? These are the three classifications. It could be biological, social, or psychological. According to studies, these factors cannot stand alone. So, ibig sabihin lamang po nito, ang isang tao po ay may mental illness hindi lamang dahil sa isang rason. It could be multiple reasons or multiple factors. It can be a combined biological factor and psychological factor. So yun po yung ibig sabihin po natin sa these factors cannot stand alone. Una po sa lahat, we have the biological factors. When we say biological factors, these are anything that affects with the function and behavior of a living organism. So as a human, tayo po ay mga living organism. Then at birth, meron na po mga factors na maaaring makaapekto at maaaring mag-trigger para po tayo ay makapag-develop ng isang mental illness. Halimbawa na lamang po dito ay ang ating prenatal damage, infections, or brain defects or injury. Kapag ang bata po ay nagkaroon po ng problema or disruption sa kanyang brain development, maaari po itong isa sa maging dahilan upang siya po ay magkaroon ng mental health illness in the future. Isa pa rin pong factor dito, maaari po ang ating substance abuse na ito po ay nakasalalay na po sa tao po kung sino pong magsisilang sa kanya bilang isang bata. The poor nutrition and exposure to toxin. Also po ay ang ating genetics and heredity. According to studies rin po, hindi po ibig sabihin na may mga kamag-anak po tayo na may mental illness ay magkakaroon na po tayo. Kung mapapansin niyo po kasi sa ilang mga baryo, maririnig po natin ay ang kamag-anak niyan ay may ganito dun sakit, kaya po siya nagkaroon po ng ganitong sakit. Kaya po, hindi po natin siya masasabi na ganun po. Kasi po, sabi ko nga po kanina, it cannot stand alone. Maraming mga factors po. Maaaring mag-trigger po yung genetics, pero that doesn't mean po na yun na lang po yung dahilan kung bakit siya nagkaroon ng mental illness. Through evaluations, dun po natin madidiscover why a person is suffering or manifesting a specific mental illness. Maaari pong along sa pagtanda niya or habang po siya ay namumuhay, merong mga ibang factors na po na maaaring pumasok. Maaari po itong ating psychological factors. So when we say psychological factors naman po, ito naman po ay through yung emotional and mental na state ng isang tao. So these are some po, severe psychological trauma suffered as a child, such as emotional, physical, or sexual abuse. As we all know, ang childhood po ang pinaka-crucial part sa pamumuhay natin bilang mga tao. Ano man po yung experiences natin when we are a child, ay madadala po talaga natin hanggang sa pagtanda.
kung masama po yung experiences natin, maaari po itong mag-cause ng trauma and madala po natin hanggang sa paglaki po natin. So, ayan po, papasok po dyan yung ating emotional, physical, or sexual abuse. Kung mapapansin nyo po, karamihan po sa mga bata na nagkakaroon po ng mental illness ay dahil po sa nakaranas po sila ng physical or sexual abuse sa kanila pong buhay. Next one is an important early loss such as the loss of a parent. So, ayan po yung nawawala na po ng mga parent na maaari pong kumalinga sa kanila or magkaroon po ng proper care para po sa kanila. Also po, the neglect. Hindi po sila nakaka-receive ng right treatment as a child. Yung mga rights po nila o yung mga dapat po na natatanggap nila bilang isang bata, iba't ibang mga karapatan po nila bilang isang bata, hindi na po nila nararanasan. That's why po nagkakaroon po sila ng mga factors na maaaring maka-apekto upang sila ay makapag-develop ng mental illness. Next po is the poor ability to relate to others. Yan naman po yung nahihirapan ng isang bata or ang isang tao na makipag-interact sa kapwa niya bata, halimbawa po sa kanyang same sex or same age. So, ayun po yung poor ability to relate to others. Last factor naman po is yung ating social and environmental factor. So, dito naman po iikot yung the way how a person interact with people sa kanyang surrounding, kung paano po ba ang kanyang lifestyle, nakaka-apekto rin po dito ang society, ang family, religion, yan po yung mga pumapasok sa ating social and environmental factors. So, bakit nga ba ito malaki ang epekto? So, maaari po kasing ang isang bata or ang isang tao ay makaranas po ng death or divorce. Sa kanya pong family members, for example po, ang parent po ng bata ay naghiwalay or na-divorce or may isang namatay po sa kanila, nahihirapan na rin po kasing mag-adjust yung isa pa po niyang parent or ang bata. Kaya po nagkakaroon ng problema. Dysfunctional family life. Masyado pong magulo or hindi po tama yung mga nakikita ng isang tao sa kanyang family life. Kaya po malaki pong epekto nito sa pagkakaroon po niya ng mental illness. Feelings of inadequacy, low self-esteem, anger, anxiety, or loneliness. Changing jobs or schools, social or cultural expectations, and substance abuse by the person or the person's parents. So, ayan po, substance abuse sa tao mismo. So, malaking factor po yan. Kaya nagkakaroon ng mental illness ang isang tao. And also naman po, halimbawa, na-witness naman niya yung substance abuse na ginagawa po ng kanyang mga parents. So, syempre po, ang tendency, maaaring akala niya itama ito or hindi naman niya alam na mali ito, gagaya na po siya or magkakaroon po ng influence kung saan po maaari niya po itong madala or magawa rin po hanggang sa tuluyan na po siyang makadevelop ng mental illness. Also naman po, isa rin pong pinakamalaking factor ang ating social or cultural expectation. Alam naman po natin sa ating society, talagang may norms or may standards po tayo, especially po sa ating mga kabataan. For example po kasi marami pong mga situation or cases ng mga bata po ay nagkakaroon po ng mental illnesses, specifically po depression dahil po sa society. Yun po kanilang physical appearance. Halimbawa po sa isang batang babae na overweight, so nakakaranas po siya ng bullying sa kanya pong society. Tendency po nito, self-questioning, magkakaroon na po siya ng low self-esteem hanggang sa ma-develop niya na po, yun nga pong iba't ibang mental illnesses. Going back, when we say feelings of inadequacy naman po, ito ay ang isang bata or ang isang tao ay they feel like they do not have the qualities po or abilities na meron ng iba. So, napipil po nila yung low self-esteem or wala po silang confidence sa kanilang mga sarili. They feel like they cannot cope up with life in general. So, dito po nabubuo or nagkakaroon po sila ng mga anxiety and anger po sa kanila mismong sarili. Another example naman po is yung sa inyo bilang mga estudyante. So, marami po tayong mga expectation, especially po sa ating education na nagmumula sa ating mga magulang. So, dahil po dito, magkakaroon po kayo ng pressure sa inyong mga sarili. And then, doon na po mabubuo yung anxiety na natatakot tayo na ang bawat gagawin po natin ay hindi natin alam kung ano yung mga magiging result. And then, there are many times that we base our performance sa kung ano po yung sasabihin ng ibang tao.
Okay, so before we continue, I have here a simple trivia or a little trivia po to all of you. So, alam po ba natin na ang signs and symptoms ay merong specific na difference? So, minsan po kasi na-overlook po natin ang words na ito. Maaaring minsan akala po natin ay the same sila, pero hindi po. May specific po na differences ang dalawang words na ito. Okay, signs versus symptoms. So, when we say signs po, it is the objective po. Ibig sabihin, maaaring ito po yung mga senyales na nakikita po ng isang doktor, ng isang profesional, at ng sarili mo. Halimbawa po ay kung ikaw po ay may skin rashes, so yun po ay makikita mo and then nakikita ng iyong doktor. So, siya po ay tinatawag nating signs. So, kapag naman po symptoms, subjective. So, ibig sabihin, simptomas, ikaw lamang po yung nakakakita or nakakaramdam. For example po ay headache or sakit ng ulo. So, isang napakalaking bagay rin po ito na malaman natin pagdating po sa mental health. Again, just to give you a clearer example, so here is one. Signs of panic attack. So again, when we say signs, ito po yung mga na-observe ng isang doctor, ng isang professional, or the person itself. So meron po tayong extreme anxiety, the physical sensations of fear, and then the sudden feelings of terror. So yun po is na-observe ng isang pasyente sa kanyang sarili, and then nakikita or na-observe din po ng kanyang doctor or ng professional po na humahawak po sa ganito po case. On the other hand, we have here the symptoms of panic attack. Talking about the symptoms, we have here the chest pain, the chills, the choking or smothering sensation, difficulty breathing, fear of losing control, and intense feeling of terror. Ito po ay mga symptoms since ito po ay na-experience lamang ng taong nakakaranas ng panic attack. Kagaya po ng makikita natin sa illustration, the chest pain. So ito po yung bigat po ng dibdib ay nararamdaman lang po ng isang pasyente. Sa chills po, and then the other one po na nabanggit po natin. Now, let's move on to the signs of feeling mental health. Ano nga po ba yung mga pinapakitang actions, behaviors, or senyales ng isang taong nagkakaroon po ng problema or struggles in terms of his or her mental health? But to clear with you guys, doesn't mean that you experience those things once, twice, or thrice. You already have a mental health problem. It is very important for you to know na kailangan po nating mag-seek ng help or humingi ng tulong sa mga taong profesional pagdating po sa ganitong usapin. So, pwede po tayong kumausap ng mga psychologists, psychiatrists, for you to know what you are going through. With them po kasi, magkakaroon po sila ng thorough evaluations and then doon po natin maiintindihan and also they will know what are the interventions or actions na kinakailangan upang ma-overcome nyo po ang isang ganitong sitwasyon. But we cannot deny the fact naman po na dito sa Pilipinas talagang meron po tayong stigma pagdating po sa ating mental health. At yun po yung patuloy po nating hinaharap po hanggang sa kasalukuyan. There are many people po kasi na mayroong stereotyping, especially po kapag ang isang tao ay nagpa-consult sa isang psychologist or sa isang psychiatrist. Pero yun po yung dapat nating baliin na sa ngayon. Kasi importante naman po talaga that we are self-aware kung ano po yung nararamdaman natin. At yung sa paghingi po natin ng tulong, mas maiintindihan po natin yung mga pinagdadaanan natin. About the signs of a feeling mental health, first one, being anxious and irritable. Ito po yung mga pagkakataon na sobra pong nag-worry ang isang tao or nagiging irritable sa iba't ibang mga bagay. Maliit man, malaki, imposible man po or posible, nagkakaroon po sila ng pag-aalala or sobra-sobra pong pag-aalala. Poor concentration or easily distracted. Ito po naman ay nangyayari sa paggawa po nila ng mga specific task or responsibilities. Minsan po hindi po natatapos because they are easily distracted. Siguro po dahil na rin sa mga iniisip nila na mga bagay-bagay, hindi po sila makapag-concentrate or makafocus and then ang result po nito ay unfinished task. Worrying more. So ito naman po ay connected dun sa first one, yung being anxious.
Worrying more, ibig sabihin lamang po nito, sobra-sobra po ang pangangamba, pag-aalala sa iba't ibang mga bagay, lalo na po yung mga nasa kapaligiran, maaari po sa pamilya, sa mga kaibigan, nangyayari sa society. So, nag-aalala po ang isang tao kasi po iniisip niya na ang bagay po na ito ay maaaring hindi mangyari or maaaring mangyari po. Sleeping less or too much. So, dalawang sides po yan. Maaaring ang isang tao ay nagkakaroon na po ng kakulangan sa kanya pong sleeping patterns or kaya naman po yung sobra-sobra ng pagtulog. Kasi po kung mapapansin po natin, ito po yung ginagawa nilang paraan paminsan para po makapag-cope up sa ganito pong mga sitwasyon. Sa halip po na isipin nila yung isang bagay, they sleep na lang po para po at least po ay makaramdam po sila ng pagiging komportable kahit po sa isang maikling panahon lamang. Feeling less interest in a day-to-day activities. So mapapansin din po natin ito, nawawala na po ng motibasyon ng isang tao sa paggawa ng mga bagay. Kahit na nakasanayan niya before gawin, yung kanya pong motivation, hindi niya na po maibalik. So yung interest niya, nawawala na rin po dahil nga po may ibang mga bagay na nagumugulo sa kanyang isipan. Becoming suspicious or paranoid. Ito naman po yung nagkakaroon po ng doubts sa isang tao, sa isang bagay, o sa isang pangyayari. You become paranoid. Kumbaga, parang you feel like everyone will harm you. May isang tao na maaari kang saktan. So, ito po ay nararanasan talaga ng mga tao na meron pong problem sa kanilang mental health. Having suicidal thoughts. So ito po yung napaka-common, especially po nowadays that we are experiencing the pandemic. So napakahirap po ng sitwasyon natin sa ngayon. Kaya kung mapapansin nyo po sa news, there are many people na talaga pong nag-i-engage sa ganito pong mga pangyayari. So minsan po sa kahirapan po ng buhay or kahirapan po ng kanilang mga pinagdadaanan, ito po yung pinipili po nilang solusyon sa kanilang mga problema. Kaya po tayo bilang mga tao, we need to always check up on our families, on our relatives, if kamusta na ba sila, how are they feeling, if they are still okay, kasi minsan po nahihirapan lang po silang mag-open up. But then, if ever po tayo ay mag-insist na magtanong po sa kanila, magkakaroon po sila ng lakas ng loob na magsabi po sa atin ng kanilang mga pinagdadaanan. With that po, we are able to really help them. Sobrang laking bagay po na makinig po tayo at yung alam po nila na may taong nakakaintindi po sa kanila. Mababawasan po yung kanilang mga isipin or yung kanilang mga pinagdadaanan po. Tearfulness, ito po yung pagdating po sa emosyon ng isang taong mayroon pong problema. So, nagkakaroon po siya ng mga pagkakataon na hindi po napipigilan ng emosyon, sobra-sobra po yung kanyang pag-iyak, especially po sa mga bagay na mababasa niya po sa news or kaya naman po ay sasabihin po sa kanya, maaari pong hindi po niya makakontrol yung kanyang mga emosyon. Extreme mood changes. When we say extreme po, ito po yung halimbawa ay sobrang saya, tapos mamaya po ay sobrang lungkot. Yung mood changes niya po talagang hindi niya po napipigilan. Yung kanyang pagiging sobrang saya, hindi niya na-maintain kasi po agad po ay may kapalit na ito. Maaaring sobrang lungkot niya po or kaya naman po ay sobra-sobra po yung nilalabas ng emotions. Experiencing flashbacks or nightmares of a certain event. So ito naman po ay mapapansin natin sa mga tao na nagkaroon po ng trauma or traumatic experiences, especially po nung sila ay nasa kabataan. Kasi po as we all know, talagang napaka-crucial part po ng childhood sa ating mga pagkatao. Lahat ng mga alaala, ng mga na-experiences natin nung tayo ay bata pa or nung kabataan po natin, maaaring madala po natin ito hanggang sa pagtanda at magdala po ng mga ganitong epekto. Kaya importante po talaga na habang bata pa lang ay yung memories po na mabibuild is magagandang memories po. Then para po pagdating po ng kanilang adult age, they are able to interact with the other people properly or they can communicate with other people sa isang maayos na pamamaraan po.
Major changes in eating habits. When we say major changes, hindi po ibig sabihin na naapektuhan ng eating habits. Halimbawa po ay tinatamad pong kumain or nawawalan po ng ganang kumain. So, papasok rin po dito yung stress eating. Kasi po, maaaring ito rin po yung magiging paraan nila to cope up with that situation or to overcome that pain that they are experiencing. Next part po, let's talk about the ways to promote good mental health. So, these ways naman po ay maaari nating gawin lahat para magkaroon po tayo ng isang healthy mental health. First one, stay positive. Staying positive doesn't mean that you never feel negative emotions such as sadness or anger. You need to feel them so that you can move through difficult situations. They can help you to respond to a problem, but you don't want those emotions to take over. So, napaka-simple naman po or napaka-dali lang talagang sabihin that we as a person, you should stay positive, that ikaw, sabihin mo sa kaibigan mo, ikaw maging positive ka. But there are times talaga that ang hirap po nitong i-apply, lalo na po sa ating mga sarili. There are instances po kasi that we are drowning with that negative thoughts na meron po tayo sa ating mga isipan. Minsan po, we tend to think that there is no hope, wala ng pag-asa, but we should always remember that everything happens for a reason. Hindi naman po tayo mapupunta sa isang sitwasyon na yon na doon na lang po. Lagi-lagi pong may paraan. We should always think that we can overcome that. But through hope or through positivity na magigain natin sa utak natin, malalagpasan po natin yung isang bagay po na pinagdadaanan natin. Then, additionally, if we stay positive or we think in a very optimistic way, we are able to look for the different solutions. We can also expect a good result in everything that we are going through. We should always think that there is a brighter side of life so we can focus on a more happier life. Practicing gratitude. So, ito po yung pinakagusto ko po na ginagawa, especially po para maramdaman ko po or magkaroon po ako ng healthy mental health. Because when I am able to be grateful in every little things, kahit man po yan ay anong bagay, maliit o malaking blessing man po, when I feel so grateful, magiging kontento ka or makukontento ka sa kung anong meron ka. You tend to avoid thinking negative thoughts kasi nga po, ikaw ay nagkakaroon ng kumbaga ay pagiging kontento sa mga bagay-bagay. Pinagpapasalamat mo lahat or you have the gratitude na kung ano man blessings na matanggap mo or kung ano mang meron ka, you feel so happy. Then sabi nga po dito, ang pagiging grateful, hindi naman po siya malaking bagay lang. It could be a support you have from your loved ones or a little things. We should always remember na every progress is still a progress. Kung ano man pong achievement yan, dapat po natin i-celebrate. We should always be grateful nga po para po at least we maintain the positivity sa ating mga isipan. Next is taking care of your physical health. So, napaka-importante po nito kasi po ang ating physical health at ang ating mental health ay lagi po silang connected sa isa't isa. Hindi po pwede na ang healthy lang sa atin ay physical. Pero paano naman po yung ating mind or paano naman yung ating mental health? As well as hindi naman po pwedeng healthy lang yung ating mind. Paano naman yung katawan natin kung bibigay din naman po? Ano po? So, physical and mental health, there are many ways to take care of them. Exercise can reduce feelings of stress and depression and improve your mood. Para po kasing sobrang sarap sa pakiramdam kapag tayo ay nagkaroon ng mga exercise or activities. Kahit po sa isang araw lang, if we release the stress through that exercise, parang sobrang productive na po natin. In that way, we can promote good mental health. Getting enough sleep. So, ito po yung pinaka-importante kasi aminin man po natin talaga pong ang enough sleep ang nakaka-apekto po sa atin on how we interact or do such thing in our everyday lives. Kung paano po tayo makitungo sa isang tao or kung paano po tayo gumawa ng mga responsibilities natin as a person, talaga pong connected dyan yung ating pagtulog. Kung mapapansin nyo po, if we don't have our enough sleep, napaka-irritable natin. Pero po, pagka 8 hours or more in sleep natin, napaka-productive mong tao, nagagawa mo yung mga bagay na dapat mong gawin sa isang araw. Minsan nga,
kahit hindi pa siya dapat gawin, nagagawa mo na kasi nga sobrang positive mo or sobrang ganda ng mood mo if you have enough sleep. So, if you don't get a good sleep, you may become more easily annoyed and angry. Over the long term, a lack of quality sleep can make you more likely to become depressed. So, it is very important to make sure that you have a regular sleep schedule and get enough quality sleep every night. Next one is the healthy eating. So, napaka-importante rin po nito. Good nutrition will help you feel better physically, but could also improve your mood and decrease anxiety and stress. Hindi naman po ibig sabihin when we say healthy eating, talagang fruits or vegetables lang yung kakainin mo. Hindi ka nakakain ng mga cravings mo every day. So, ibig sabihin lang po nito, well-balanced. You have a well-balanced diet that can help you to get enough of the nutrients you need. So, minsan, kakain ka nung gusto mo na alam mo hindi healthy. Minsan naman po, ay hindi mo kakalimutan na kumain ng mga healthy na foods na iyon. Next one, connecting with others. Having good social support may help protect you against the harms of stress. Kasi po tayo naman po talaga is, there are many times na tayo naman ay aware sa ating mga sarili, especially kapag kailangan na po talaga natin ng makakausap, kung tayo po ay sobrang nalulungkot na, give time to yourself na makipagkita sa mga kaibigan mo or sa trusted people. If you are able to reunite with them, kumbaga marirelieve ka, or kahit saglit man lang, makakalimutan mo yung iyong mga pinagdadaanan. And then if you are able to open up with them, alam mong mayroon kang kadamay na nakakaintindi sa'yo, kaya naman mababawasan yung stress na nararamdaman mo. Besides connecting with family and friends, you can find ways to get involved with your community or neighborhood. So kahit po kung sino mang tao, kasi may mga tao din po na nahihirapang mag-open up sa mga kilala na po nila personally, kunwari po ay sa kaibigan or sa pamilya. There are some people na talagang komportable pa pong mag-open up sa mga strangers, hindi kilalang tao, kasi po they feel like hindi po sila ma-judge ng mga tao ngayon. But yun nga po, connecting with others is very important for us to have a good mental health. Next one is developing a sense of meaning and purpose in life. This could be through your job, volunteering, learning new skills, or exploring your spirituality. So dito na po papasok yung ating self-reflection. Ano nga ba ako? Ano nga ba ang purpose ko sa buhay? Ano nga po ba yung mga pwede ko pang gawin as a person? Pwede po tayo mag-step out of our comfort zones, learn new things, discover new things, para po malaman po natin kung ano pa ba yung mga kaya po natin gawin or yung mga capabilities pa natin as a person. With that po, you are able to know or discover your meaning and purpose in life. Developing coping skills, methods you use to deal with the stressful situations. Bilang tayo naman po yung mga tao, hindi lang naman po natin isang beses or dalawang beses nararanasan yung mga ganitong pagkakataon na parang tayo po ay down na down or we are sad and stressed. So, dun po natin na-discover yung mga coping skills na pwede natin gawin para po sa susunod na mga pagkakataon, madali na po natin siyang ma-overcome. Yung mga nabanggit po natin kanina, pwede po siyang maging coping skills. For example po ay yung pakikipag-connecta mo with your friends or connecting with others. Pwede din naman po yung pag-aalaga sa physical health through exercise, di ba? Para mas makalimutan po natin yung mga pinagdadaanan po natin. If you learn to develop your own coping skills, you may help yourself to face a problem, to take action and be flexible and not easily give up in solving it. Next one, we have relaxation techniques. Practices you do to produce your body's natural relaxation response. So when we say relaxation techniques, ito naman po yung about sa mga sarili natin or ginagawa natin. Have you experienced being so down, tapos ramdam na ramdam mo yung bigat sa dibdib mo na parang talagang nahihirapan ka maghuminga or nahihirapan ka makipag-interact kasi ramdam mo yung bigat ng pinagdadaanan mo. So, dyan po papasok yung ating relaxation techniques. You can have deep breathing exercises. Inhale, exhale, or to release tension in your body para po sa ganoong pagkakataon,
matulungan mo ang sarili mo na mabawasan po yung tension or yung bigat ng iyong nararamdaman. Then this also includes the guided imagery, the biofeedback, the self-hypnosis. So in guided imagery, you will learn to focus on positive images in your mind and help you feel more relaxed and focused. In biofeedback naman po, you are using some electronic devices in order to control the certain body functions, kagaya na lamang po ng breathing, heart rate, and muscle tension. So lastly, ang self-hypnosis naman po, ang pinaka-goal po nito ay para po ang ating sarili ay ma-relax in a trance-like state where you only hear a certain suggestion or see a specific cue. You can also do meditation. So, kung sino man po sa inyong aware po or been watching the vlogs of Miss Tony Gonzaga, yung kanya pong segment na Tony Talks, nag-guest po doon si Maxine Magalona, which also experienced a mental health problems. Through that po, nag-testimony po siya na ang meditation po talaga ay malaking tulong po sa kanya bilang na-overcome niya po yung kanyang problems na iyon. So, when we say meditation, meron po siyang pinipiling isang quiet location to focus with herself, and then wala pong kahit na anong distraction. Doon po, nagkakaroon po siya ng mga yoga, tapos nagkakaroon po siya ng mga positive thoughts na pumapasok po sa kanyang mga isipan. So with that po, she is able to practice good mental health. And then unti-unti, nararanasan niya ang pagiging positive na or nababawasan na po yung kanyang mga iniisip. Lastly, recognize when you need to get help. It is very important to recognize when you need to get help kasi po tayo naman po yung nakakakilala mismo sa ating mga sarili. Alam natin kung kailan tayo okay or alam natin kung kailan tayo hindi okay. Kailan ba natin talaga kinakailangan ng tulong or kailan po talaga natin masosolve naman ito mag-isa. Kasi po, mahirap naman po talagang maging burden sa isang tao. Minsan may mga pagkakataon na ayaw nating mag-ask or mag-seek ng help kasi feeling natin pabigat tayo sa kanila. Pero isipin na lang po natin na yun naman po mga bagay na iyon ay ipagkakaloob nila sa atin or help po nila sa atin. Especially po sa mga trusted person. Pwede naman po tayong humingi ng help sa ating mga kaibigan, sa ating pamilya. Mahirap man, pero from time to time, if we try, ang paghingi po ng tulong sa kanila, matutulungan po nila tayo na malagpasan po yung bagay po na iyon. So, ayan, now we are down to our last 2 slides. But before we end this presentation, pwede po bang mahingi ang inyong mga 2 minutes or 3 minutes para po isagawa ang ating little activity? So everyone, lahat man po ng nasa bahay or kung nasa man pong lugar, sana po ay meron po tayong mga mirror or salamin po, maliit po or malaki, okay lang po yon. So everyone, get your mirror po, then harap lang po tayo. Tingin po tayo sa ating mga sarili and then repeat after me, okay? Ready na po kayo? Okay, so let's start. Tingin po sa salamin, harap po sa sarili, and then sabihin nyo lang po ito after ko. You matter. You are loved. You are appreciated. You are valued. You are worthy. Again, you matter. You are loved. You are appreciated. You are valued. You are worthy. Ayan, so thank you so much guys. Sana po ay meron po kayong natutunan sa atin pong webinar. Nagpapasalamat rin po ako sa lahat ng participants, sa ating pong mga students or kung sino man pong nanonood po or naging part po ng ating pong event na ito. Sana po ay matulungan po natin ang ibang mga tao na nangangailangan, lalo't higit po ay pagdating po sa ating mental health. Ang simpleng pakikinig po or pag-lend po natin ng ating ears sa kanilang mga pinagdadaanan ay napakalaking tulong na po. At we should always remember po yung mga sinabi ko po sa inyo kanina. You are always loved. You are always appreciated. Wag na wag po nating iisipin na walang taong nagmamahal sa atin or walang taong makakaintindi sa atin. Do not be afraid to ask for help and
Please, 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 please keep going. Ano man po ang pinagdaraanan po natin, you will able to overcome it. Thank you so much po, and then stay safe po sa inyong lahat. But wait, I know you still have the doubts within yourself. You cannot control your thoughts, and that's really okay. Take time for your healing. It's a process. Do not be too harsh on yourself, because in time, you will get through this. I am here. We are here for you.